The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, paalala po sa lahat ng masugid na taga-subaybay, mamaya ang maagang pamasko ng hatid ni Congressman Saldico. At paalala rin, medyo mag-ingat kayo para hindi kayo mabagsakan. Ayan, ha? Pipili po kami ng dalawang makatatanggap ng tig 1,500 pesos. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangang i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasamang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At panglima, tuwing Biyernes po, 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang dalawang maswerteng mapipiling mabibigyan ng maagang pamasko. Kaya naman, abangan nyo mamaya-maya at baka kayo na ang maswerteng mapipiling mabibigyan ng ating maagang pamasko na tig 1,500 pesos. Bantayan nyo na ang inyong mga cellphone. Samantala, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ginang ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang kanyang dating kinakasama matapos siyang paniwalain na wala siyang ibang babae. Ngunit nang mabuntis siya nito, napag-alaman niyang may pamilya na pala ito. Kaya agad naman siyang nakipaghiwalay at nais na lamang niyang masustentuhan ang kanilang anak. Bago natin siya makausap, panuurin po natin ang kanyang panawagan. Nangako ka sa akin noon na suportado naman yung anak ko. Hindi ko alam, wala akong alam na may pamilya, may kinakasama at may anak na si Sandy. Kasi isa rin ako biktima dito, niloko rin ako dito. Kasi kung alam ko lang ma'am, hindi ko talaga gusto yun na pumatol sa may asawa. Ang akin lang naman talaga, yung doon na lang sa bata. Oho, so yun, medyo mabigat ang panawagan. Kung alam lang daw niya, hindi siya papatol sa may asawa. Teka, ano bang pangalan nitong lalaki? Sandy. Sandy de Lima Butin. Sandy De Lima Butin. de Lima Butin. Taga saan ito? San Juan Baaw. Ayun, okay. Nadagdagan na naman yung pangalan ng listahan ko dito. Sandy. Ayun. Ilang taon na itong anak mo kay Sandy? Ano po, 4 months. 4 na buo. Hindi pa nagtatagal. Hindi pa po. Okay. Paano mo nalaman na pamilyado na pala itong si Sandy? May pinost po kasi yung pamilya ng kinakasama po niya. Nalaman ko doon na pinost yung mukha ko sa Facebook. Tapos Ano nakita nakalagay? ko, hinahanap nga po ako kung saan daw po yung lokasyon ko. Tapos may nagsabi naman po sa akin, ayun po, nagchatan po kami. Doon ko nalaman na may pamilya. May dati ng pamilya. Pamilyado na pala. Ayun. So hinahanap ka na nung una. Opo. Kasi hindi rin naman siya kasal. Kayo hindi rin kasal. Opo, hindi. So, ang tawag dyan, mga girlfriend lang kayo? Opo. Okay. So, may una na siyang girlfriend, pero may mga anak siya doon. Meron po. Ilan? Noong una po, ang alam ko po 2. Tapos nag-chat nga po yung kapatid nung kinakasama niya. Nalaman ko 4 na 4 pala. ang anak. Okay. Saan kayo nagkakilala nitong si Sandy? At kanina, totoo ba na ibang pangalan ang ginamit niya pagpapakilala niya sa iyo? Opo, totoo Ano yung ginamit niya pangalan? Richard. Richard. De Lima, yun lang po. So, Sandy, Naging alias Richard De Lima. De Lima. Saan naman kayo nagkakilala nito? Sinundo po nila ako sa bahay, kasama po yung friend ko. Tapos yun na, nagkakilala po kami. Saan kayo nagpunta? Baaw lang po, sa Baaw lang Hindi kayo din. nagsayawan? Pumunta rin po kami sa Sayawan. Kasi nagbakasyon nga lang po ako dito sa Bicol. Bakit saan ka dati?
Bulacan po. Sa Bulacan ka, nagtatrabaho. May bahay po kami Doon ka talaga. nakatira sa Bulacan. So, pinuntahan ka sa bahay nung kaibigan mo, piyesta siguro, nakipagsayawan Opo. kayo. Doon ka na in love kay Doon na po Sandy nagsimula. alias Richard. Richard de Lima. So, magaling ba siyang sumayaw? Kaya, Hindi na kuwang ka kaagad, nabighani ka kaagad. Hindi naman po siya marunong sumayaw. O paano ka na in love? Ano lang, lagi po kasi ako pinupuntahan sa bahay, nililigawan po ako, pati pamilya ko. Sige, makiusyoso lang ako, ha? Paano ang panliligaw? Kasi ibig sabihin, magaling ito si Sandy manligaw. Makakuha kami ng ideya. Paano? Dinadalahan ako ng kung ano-ano, pagkain, pati yung mga uncle ko po, kung ano pong bisyo, binibigyan po niya ng pera, yung pang-alak, mga ganun po. Araw-araw po Sinong yun. binibigyan? Ang uncle ko, auntie ko, basta yung mga pamilya ko po doon sa Irigan. So galante. Galante si Richard, Sandy alias Richard. So pag pupunta siya sa inyo, may dala na siyang pangbiling alak. Oo. Ano pang dala niya? Yan, ulam, ganun po. Ulam. Uy, matindi. Ano? Pata? Ano? Andoks. Oh, sususo. Okay, tapos, ang pakilala niya sa iyo, Richard. Sabi niya, binata siya. Opo, binata po siya. Mm, At alam din po yun ng pamilya ko, binata po siya. binata siya. Oh. Tapos kada alis po namin, kasi nag-outing din po kami, nag-iilang araw po kami, pinapaalam po niya ako ng maayos. Saan ka naman dinadala pag nag-outing kayo? Yan, punta kami sa Albay, mga beach, mga ganun Yung po. magaling talaga si... so may ideya na kayo ha, yung mga cameraman namin dito. Lalo yung mga wala pang syota. Alam nyo na kung anong gagawin ha. Pagdadalaw daw sa pamilya na ang babae, dapat may dala na kayong manok. Luto na. May pang-alak pa sa mga tiyuhin-tiyahin kasi kung magpasyal ninyo. At ipagpaalam nyo ng maayos, punta kayo sa mga beach. Ano? Okay. So yan ang tuwan. Pero ilang buwan siya nanligaw sa'yo? Sinagot mo ba agad? Opo, sinagot ko rin. Kasi Mga ilang buwan? Mga ilang buwan? 2 buwan. Sinagot mo na kaagad? Oh. Kasi maayos naman po talaga eh. Maganda po talagang Mabait pakikisama naman. niya. Sobrang ganda. Okay. So ilang buwan kayo nagsama? Hindi naman po kami nag-live-in. Bale, punta-punta lang po siya sa bahay. Okay. Tapos, yun nga, aalis po kami. Ganun lang po nangyayari Hanggang amin. sa mabuntis ka? Okay. So Pero ikaw... legal po kami. Okay. So paniwalang-paniwala ka na siya ay binata Opo. at walang pananagutan. Opo. Ni minsan hindi siya nagkwento. May nakwento lang po siya, may 2 anak nga po siya, pero hiwalay na daw po sila nung dati niyang kinakasama. Yun lang po, hindi na rin po ako nagtanong kasi syempre, sobrang bait. Guwapo ba itong si Sandy alias Richard? Tama lang. Sino ang kamukha niya? Si Richard, Gutierrez? Wala. O, ayan. Siya ba yan? Tatambutso ng motor na nakikita. May motor. Motor yan? Traktura? Oo, kasi may taniman po yan. So, gaano kayo katagal naging magkasintahan? 3 buwan. Tapos 3 nabuntis buwan. na ako. Okay. So, ilang buwan kang buntis nung malaman mong mayroon pa pala siyang kinakasama? Yung August, kasi nga po, nag-post na po yung kapatid ng kinakasama niya. Itong Agosto lang ngayon? Opo, nung last year po. Last year? Opo, nabuntis na po ako nun. Kaya nakipaghiwalay na rin po ako. So, mabilis pala yung mga pangyayari. 2 buwan ng ligaw, sinagot mo, tapos nabuntis ka. Ang buong akala mo, binata, hanggang sa madiscovery mo. So, anong ginawa mo nung malaman mong meron palang kinakasama? Yan po, nakipaghiwalay po ako. Inaway mo? Yes. Anong Sobra ginawa mo? po. Umiiyak ako sa kanya. Sabi ko, bakit mo ako niloko? Ba't mo ako ginanito? Sabi naman niya. Bakit? Masama ba sa loob talaga ng isang babae yung... Halimbawa, may katulad ni Charlie, halimbawa, may asawa, tapos biglang na-inlove ka. Masyado bang... masakit ba sa pakiramdam o sa loob ng isang babae na malaman mo na yung kung kanino ka na-inlove, meron na palang pamilya? Hindi ko po kasi alam, kaya sobrang sakit po talaga sa akin na niloko ako. Lahat, simula pala hanggang huli, niloloko pala ako. Bakit mo naman nasabing sobrang sakit? Kasi nga po, wala akong kaalam-alam na niloloko na pala ako. Wala akong idea na, ganito pala, may pamilya pala siya. Tapos syempre, nung nalaman ko, nakonsensya ako, kaya nakipaghiwalay ako.
Umaasa ka ba sana na darating sa puntong magpapakasal kayo? Dati. Kasi yun naman din talaga plano nga eh. Pero, Pinangakuan ka? Anong sabi? pag nanganak na daw ako, yun nga, magpapakasal din kami, ganito. Tapos, sabi ko, hindi naman kasi nga may asawa ka nga. May ka-live-in ka nga. Kaya yun, hindi rin naman ako pumayag. Wala na rin yun. Umalis na ako. Binigyan pa ako ng pamasahe, papunta dun sa amin. Tapos, simula nun, hindi na ako talaga kinontak-kontak. Pero nangako pa siya, July, pupuntahan niya yung anak namin. Para sa anak na lang nung po. nakikipaghiwalay ka, na nagalit ka sa kanya, na umiyak ka, yun na yung last na nagkita kayo? Opo. Hindi ka na niya sinuyo? Pinuntahan pa po ako sa bahay. Tapos, okay naman po kami noon. Yun na nga, napag-usapan na lang po namin, sa bata na lang po talaga. Okay. Tapos, hanggang pinauwi po niya ako sa Bulacan, yun, sabi po sa akin, pinangakuan ako na Kailan ka suportado umuwi? naman. Last year? April. Last year? April O ngayong na taong po. ito? Last year po. Last year. So, nung nakauwi ka ng Bulacan, hanggang ngayon, walang sustento. Opo. Anong mga masasayang sandali ang naalala mo kay Sandy alias Richard? Siyempre, yung mga pangako niya, yung mga mabulaklak na sinabi niya sa akin na hindi ako lolokohin, hindi naman siya katulad ng ibang lalaki, ganito, ganyan, na manloloko, yung pala, isa rin pala siya. Mas malala pa siya. Okay. Eto, makinig ka, binibining Hanika. Makakausap natin sa kabilang linya ang iyong inireklamo. Mahal mo pa ba siya ngayon? Hindi na po. Sa bata na lang. Ang dati mong minamahal, ang sinasabi mong may dalang manok at magaling manligaw, walang iba mga kaibigan, si Ginoong Sandy Dilima Butin alias Richard Dilima. Okay. Sandy alias Richard, magandang hapon sa iyo. Yes po, sir. Magandang hapon din po. Oh, magandang hapon. Ano ba talagang tunay mong pangalan? Sandy o Richard? Yun na nga po. Sandy alias Richard. Sandy alias Richard. Tama? Yes po, yes po. Okay. So, anong masasabi mo sa reklamo mo ni Binibining Hanika na pinaniwala mo daw siyang binata ka at pakakasalan mo siya? Ngunit sa isang iglap, na-discover niya, ikaw pala ay may dati ng sabit. Unang-una pala, sir. Alam na yan, may asawa ko. Unang-una pa lang. Alam mo niya na may asawa ko. Kasi lagi nga siyang inaano ng asawa ko eh. So, hindi mo naman Palagi tinago? Hindi mo tinago? Hindi. Pero, Kasi- tanong ko lang, bakit Richard ang pakilala mo, imbis na Sandy? Yun naman talaga yung ano ko. Totoy, yun. Ibig sabihin, mas astig ang dating ng Richard or Tutoy kaysa sa Sandy? Ay, parang ganun nga siya. So, ibang dating pag Richard. Wala po ba yan? Okay. So, ngayon, totoo ba, ano? Hindi po totoo yan. Sabi ni Alam ko po, totoo po na alam ko may asawa siya, pero hiwalay nga po, na may dalawa nga po siyang anak. So ibig mong sabihin, ang alam mo, hiwalay na. Hiwalay po Hindi mo alam sila. na nagsasama pa? Opo, yun ang alam ko. Richard, ang alam daw niya, hiwalay na kayo. Yung pala, hindi naman. Eh, dito ganyan sir yung pagkakilala niya sa atin. Bakit? Magsabi ka nga ng ano, magsabi ka ng totoo, Anika. Hindi, wag kang magsinungaling. Nagsasabi ako ng totoo, di ba? Ilang buwan ako nag-antay. So, yung ano naman natin dito, hindi yan eh. Hindi yan sa mga ano natin, buhay natin. Di ba yung anak? Sa'yo, kung pwede nga lang, di ba? Yung anak, di na pwede nga lungkatin pa yung mga ano natin, mga pamilya mo, pamilya ko. Kasi may asawa ko, may asawa rin ako eh. Ha? May asawa ka rin? Wala po. Wala po akong asawa. Patunayan mo yung kung may asawa ako. Sige nga. Iharap mo, ikaw tong may asawa? Parang ikaw pa yung nagagalit, ha? Hindi ako Ikaw na nga nagagalit. kung may kasalanan, ikaw na nga nagpabaya, ikaw na nga nanloko, tapos gaganyan ka pa. Kaya, hindi ako Talaga, nagagalit wala ka pa. talagang ano, Ganyan ba kayong boses konsensya? ko? Oy, teka, Sandy, Richard, Yung- paano mo nasabing may asawa rin din itong si Kwan? May asawa rin itong si Hanika? Baka yung dati po kasi naanakan Gawa nga po sir ng ano, Pero wala nung po yun. magkarelasyon kami niya. Hintay nga, Anika.
gawa ng magkarelasyon kami niyan, may kalibin niyan, nataganagba, Oh. Pablo Ireno. Yun yung pinagseselosan Tapos po nga niya po, na 5 years tapos na nga po, nanliligaw ay po yung sa akin, hindi ko po pinatulan. hintay nga Siya yung lang. pinatulan ko. Oy, bakit Magsisisi ganun? nga ako sa'yo eh. Bakit ikaw pa yung pinatulan Bakit ko hindi eh? mo pinatulan yung 5 years na nanliligaw sa'yo? Kasi Sir, hindi hintay, ko po siya hintay lang po, gusto. sir. Mas gusto mo si Sandy? Oo. Noon. Oh, ano on? Ngayon hindi na. Hindi na. Ngayon, hindi na. Sa bata na lang. Ano? Sa bata na lang, kaya lang naman ako pumunta dito. Yun lang naman hinihingi ko Ayan, sa'yo. ayan nga. Sa bata. Hindi na yung alungkatin pa yung buhay mo tsaka buhay ko. Ayan, kasi... Pero ulitin natin, habang nakikinig si Sandy, bakit siyang nagustuhan mo kaysa doon sa 5 taon Yan, na ano naman naliligaw? kasi yan. Yung 5 taon na naliligaw, hindi ba nagdadala ng manok? Na inihaw na manok? Nagdadala rin po yun, pero Alak, hindi hindi ko lang rin? po talaga gusto yun. Bakit? Pangit o ano? Hindi naman po. Siguro siya lang talaga na gustuhan ko. Bakit? Malakas bang sex appeal ni Sandy? Mahambog, magaling magsalita. Oh, Sandy. Grabe naman yan. Grabe naman yung inaano mong yan eh. Talaga. Dito nga, para Kasi kung naano matagal na magsalita, ako tapos nag-aantay. anuin mo kung ganyan. Pero Sandy, magaling ka daw manligaw eh. Sabi ni Hanika, Ay, di ko lang- may dala ka ayaw ko daw lang laging din. may dala ka daw na litson manok, saka one to sawa daw yung painom mo sa mga tiyuhin niya. Ay, hindi naman sir. Paano naman kung pasawang di nga kung di ko ngayon nakakarap yung mga tuyuhin niya eh. Hindi Sir, ko nga lang, umiinom. si Kapitan lang, yun lang. Pero yung yung tito niyang tunay, hindi ko yan nakikita, hindi ko nga yan alam. Siyempre, yung auntie niya. Siyempre, unting. Siyempre, Wala naman din yung sasabi niya, mo. yung auntie niya dito sa baba. And then, Jonalyn ata yun. O yun. Oh, di ba Pero kilala kung yung ang pamilya tito ko? niya, Kasi hindi ko yan kilala. nag-aaway ako Hindi ng ko nga yan maayos. nakikita eh. Saka, ang natin dito, yung bata, hindi na yung Kaya nga, syempre na-open ko eh. Magtatagal pa tayo, halika. Yun lang naman hinihingi ko. Dapat binigay mo na kasi noon pa. Hindi ka naman Hindi ka kasi naawa? nakukontak. Hindi ka ba Hindi naawa? nakukontak. Alam mo yun. Parang Sabi ko, basura ba't ginawa hindi- mo. Kinausap na kita kahapon. Hindi kita Kasi gusto nakukontak. ko nga ng legal. Unang pinupuntahan Ayoko na kita ng makipag-usap sa'yo kasi nga sinungaling ka. Sandali. So, ang gusto mong mangyari, Hanika, sustentuhan yung anak mo. Opo. Bakit? Simula ba nung ipananganak mo yung anak nyo ni Sandy, hindi niya sinustentuhan? Wala po, maski piso. Sabi mo, Nagkautang-utang pa po ako. sabi mo galanti itong si Sandy. Yun na nga po, simula lang pala. Grabe. Oh, Sandy, So, hindi ka man lang daw nagsustento kahit minsan doon sa anak mo. Yun na nga gawa nga, nakakawala. sir, gawa nga po ng gawa po nga ng, yung picture ng bata, yung nasa, profile nung si Pablo Ireno. Yung yung picture, kumbaga, anak Sino ko yan. na itong si Pablo? Yung picture niya, yung picture ng anak ko, kumbaga anak ko, nandun sa account ni Ireno, Sino itong si Pablo Sandy? yung kalipin niya. So hindi ka nagsustento dahil yung bata, yung picture, nandoon sa Kasi- profile ni Pablo. Nagdududa ka na hindi mo Nandun anak. nandun sa profile ng picture niya. So nagdududa ka na hindi mo anak. Yun nga, sir, yun nga. Nagdududa daw kasi siya. Bakit nandun kay Pablo nga naman? Kasi nga po, nakipag-iwalay na nga po ako sa kanya. Ang usapan na nga lang po namin, Pero si Pablo, karelasyon mo na ngayon. hindi po, wala po Bakit yan. nandun daw? Bakit daw nandun yung picture? Sa Siyempre, lang, in love na in love yun totoo sa lang. akin. Ayun! Pero wala. Naman pala. So in love na in Kinuha love. na lang yung picture na abamalay ko. Bakit yung picture ng anak mo, hindi yung picture mo? Ay, pati picture ko po. Nandun din, kay Pablo. Mm-mm. So hanggang ngayon, si Pablo, umaasa lang. Wala na po yun. Oh. Tahimik O, na. Sandy, Wala na yun. wala naman pala, Huwag mo na Sandy. idamay yun In kasi love hindi na- naman kasali dito. In love lang pala, Sandy, si Pablo, kaya nilagay doon sa profile. Bakit ka naman tumatawa, Sandy? po. Grabe. Grabe. Sabi ko Grabe, sa'yo, ano? ipa-DNA mo. Kasi, para matapos na Hindi, yan, ganito na lang, haka-haka Sandy. mo. Baka naman, ilagay mo rin sa profile mo para walang problema. Wala nga akong kapero picture kahit daliri lang, wala. Pero gusto mo, ipasa sa'yo ni Hanika yung Gusto picture. ko nga, sabi ko nga, titingnan ko lang. Gusto ko rin makita. Ay, hindi na, hindi ko to ibibigay yung mga picture ng bata. Sabi niya ganoon, kahapon eh. Kinausap ko na yan eh. So gusto mo makita kung kamukha mo? Yeah, kung mas maganda nga po, kung makita ko man lang. Ayan. O paano yun, Hanika? Gusto ko inaano sa kasi akin na anak ko. Kaya daw hindi siya nagsusustento kasi hindi, maski picture daw, hindi mo pinapakita.
Wala pong problema yan sa akin, Totoy. Ang akin lang, Paano na naging bigyan mo tutoy? Sandali! bigyan mo Paano na ng naging bata. tutoy? Kasi Kanina, Sandy, Richard, ngayon tutoy. Bakit naging tutoy? marami pong pangalan yan kasi manloloko nga. Sige, anong gusto mong sabihin kay tutoy? Yun lang yung hinihingi ko, ibigay mo na lang. Para wala nang So, na-inlove ka kung talaga saan-saan kay pa. tutoy? Dati po. Dahil malaki talagang si tutoy. Malaking mama. Ewan po. O, anong gusto mong sabihin kay tutoy? Yun na lang. Wala nang marami pang Yan, saksak dyan. oo, ganun. Oh, Kaya nga, ilang buwan ka kasi ng tago. Malamang, anong gagawin ko? Oh, ilan ba talaga, Pero tutoy, kung tutoy. tayo Dito, dapat sa barangay lang muna tayo Tutoy. Hindi pa ganito nang... Maliban ba dito kay tutoy? Nakakaya baga. Tutoy! Sisikat league. Yes, sir. Yan, makinig ka nga muna, tutoy. Ito, tutoy, maliban ba dito sa dati mong kinakasama, ilan yung anak mo doon sa una mo? Apat. Dito kay Anika, Buntis isa. ka ngayon, pang-5. Panglima sino? anak Yung ko. ikabuntis, Kay Hanika. hindi po kay Mrs. Mayroon pa. Panlima. So, pang-anim ito. Mga anak. Okay. Hindi ko pa po yan bilang matatanggap na anak kasi wala Oh. pong patunay Kapal na naman ng anak ko mukha yan, mo. sir. Oh. Kasi mabuti kong ako lang eh. Anong gusto mong sabihin na mabuti Kapal kung ng ikaw mukha. lang? Saan ka kumukuha ng kapal? Ha? Lakas ng apog mo. Tutoy, Oo. maliban ba doon sa misis mo na buntis ngayon at saka dito kay Hanika, may iba ka pa bang girlfriend? Ay, wala. Di na, sir. Wala. Sa kanya lang ako na ano. Ano bang trabaho mo, Tutoy? Parang magsasaka lang ako, sir. Magaling kang magtanim. Tutoy, Po. magaling kang magtanim. Magaling. Yan. Anong mga tinatanim mo, Tutoy? Palay, mais, Mais. Malalaki bang mais dyan? kamuti. Wala na nga po. Kamuti. Malalaki ba ang Wala na kamuti? po, sir. Wala na. Malalaki po yung kamuti. Okay. Yung mais, wala na po. Inano na yung lupa eh. Binawi na. Binawi na. Okay. So, ang tanong ngayon, Tutoy, kasi ang hinahabol ngayon ni Hanika, magsustento ka. Kaya lang may binabanggit ka na parang ayaw mo magsustento kasi hindi ka sigurado. Yan nga po, sir. Yan nga. Yan nga yung ano ko. Alam mo, Hanika. sobrang simple nga lang yan. Ipa-DNA mo para matigil na yung kakaisip mo. Kasi Hanika. ayaw mo kasi nga, mapapahiya ka lalo. Di ba? Halika, dinala mo na ako dito eh. Kaya nga, ipa-DNA mo. Yun na nga lang, di ba? Sandali. Wala man akong pera. Okay, ganito. Tutoy, Ayaw mo. magbibigay ka ba ng sustento o hindi? Hindi, sir. Kasi wala namang patunay na anak mo nga yan. Oo. Ipa-DNA mo. Okay. So ito, sandali lang Tutoy, makinig kang mabuti Tutoy at ikaw binibining Hanika, makinig ka. Nasa kabilang linya si Ma'am Sharon Tud, ang Social Welfare Officer 3 at ang Division Head ng Special Case Division ng City Social Welfare and Development ng Iriga City. Kasi taga-Iriga ka, no? Ng Iriga City. Ma'am Sharon, magandang hapon po. Hello sir, magandang hapon po. Magandang hapon. Clear po ba ang line ko? Opo, maliwanag po Ma'am Sharon. Opo. Ma'am, ito pong sitwasyon ni Hanika at ni Sandy alias Richard alias Tutoy Dilima. Hinahabol ngayon ni Hanika yung dati niyang minamahal na si Sandy alias Richard alias Sandy. Tutoy. Dahil may 4 na buwan silang anak pero ayaw magsustento ni alias Tutoy, alias Richard, or ni Sandy, dahil lang sinasabi ngayon ni Sandy, hindi siya sigurado na kanya nga itong anak, itong Ay, sa 4 na kanya. buwan na anak ni Hanika. Paano po ito, ma'am? Okay. Sir, tanungin ko lang muna si Hanika. In-acknowledge ba ni Sandy yung bata? Sa birth certificate ba, in-acknowledge na siya ang tatay? Hindi po ma'am, kasi pinauwi po niya ako sa Bulacan. Okay. Kaya doon po ako nanganak. Walang acknowledgement. Ibig sabihin, ma'am, ipinanganak ni Hanika yung bata, wala yung presensya nitong si Sandy alias Richard alias Tutoy. Okay. Kasi ganito siya. Malaki sana siyang ebidensya mo, Hanika, na siya ang tatay.
dahil nga acknowledge, meron kang nahahawakan na birth certificate na he's the biological father. But as of now, you are naghahabol ka ng sustento. Sana meron kang ebidensya na pwedeng maipakita dito sa Sandy para maklaim mo yung kiniklaim na rights ng bata. Halimbawa, So, ma'am, ginawa anong ebidensya ang pwedeng ipakita ni Hanika? Sabi kanina nga, could be sana yung birth certificate, but it was not available dahil nga daw hindi din talaga in-acknowledge ni Sandy. Or the other way around could be that DNA. Kaya lang, of course, it takes an amount of money para mapatunayan na yung bata is really a child or the biological father is si Mr. Sandy de Lima. So, as of now, ang nito, pag-usapan nyo muna lang na dalawa nang magkaroon kayo ng mag-win-win solution kayo. Mag-compromise kayo. Kasi on your part, Hanika, wala kang ganung hinahawakan. Although you are saying that anak siya ni Tutoy. Etong Tutoy naman is nagsasabi na gusto niya lang munang, kasi hanggang ngayon pala hindi naman niya talaga nakikita the picture and everything. Kasi kapag maghabol ka ng sustento sa lalaki, meron din siyang right, visitation right ang tawag natin dyan. Meron din siyang karapatan. Although, hindi mo pwede maibigay sa kanya ang bata, but he has that right na magkaroon siya ng karapatan bilang nagbibigay ng sustento na kung visitation rights o makuha din with your consent ang bata. Part kasi ng pag-uusapan ninyo. Opo. And dapat yung pinag-uusapan ninyo na i-account into papel para hindi siya nagiging verbal, nagkakaroon kayo ng agreement and then both of you mag-a-agree sa agreement na yan. Opo. Okay. So, Kasi Ma'am Sharon... verbal ang usapan ninyo lahat eh. Opo. So, Ma'am Sharon, dahil nga Oo. hindi available yung birth certificate na in-acknowledge ni Totoy na anak niya itong 4 na buwang anak ni Hanika, Opo. ang nag-iisang paraan para mapatunayan na anak nga ni Totoy ito sa pamamagitan ng DNA. Yan yung possible na other way. Okay. Na posible So na habang ma-prove. habang hindi ito napapatunayan, habang hindi napapa-DNA, ma'am, hindi mahahabol ni Hanika si Totoy. Possible na hindi mahabol. Pero sabi ko nga kanina, mag-compromise sila. Win-win solution sa gitna. Para hindi na humaba ang problema kung yung demand ni Hanika support. Kasi it's a mutual support naman. Hindi lang lahat din naman si Sandy ang magsusupport sa bata. It's a mutual. Both Okay. the mother and the father should give that support. So Okay. mag-win-win solution sila. Compromising sa gitna. Okay. Magkano gastos ng bata? Kung that is, kung yari, gastos na diaper, gatas, magkano? Kung umaabot ng 4,000, di ba ka 2,000, both of them. Opo. Sa gitna, compromising. Opo. Okay. Ma'am Sharon, maraming salamat po sa inyong napakagandang paliwanag at klaradong-klarado para po dito kay Hanika at kay Totoy. Thank you so much, ma'am. Mabuhay po kayo. Okay. Opo, salamat din. Thank you for the opportunity to serve. Opo, thank you, ma'am. Ang galing. Sana lahat ng mga nai-interview natin na public servant katulad ni Ma'am Sharon, magaling magpaliwanag at klarong-klaro. Okay. So, Totoy, Opo. willing ka naman bang gumastos ipa-DNA? Kasi hindi ka ba naawa sa bata? Wala bang lukso ng dugo? Sir, naawa ko, sir. Kaso wala man akong magawa eh. Wala man, ngayon nga, magpati-picture, inaano niya, saka wala man akong pampa-DNA. Wala man po akong trabaho ngayon. Wala kang tanim na kamuti ngayon? May kamuti po, may tanim, kaso pa lang, pagit isang buwan. Mais, wala. Wala na po, sir, kasi Kamuti nano nga lang yung talaga. lupang attorney. Kinuha na attorney yung lupang. Talagang mangangamutin nito si Hanika. O Hanika, Pasabong-sabong nga lang po siya eh. Paano walang pera? Saka po, iano ko lang yung hindi ko pinapakita yung picture. Yung pinsan po niya, kinontak po kami sa pamilya po namin. Sinend ko po yung mga picture po namin, pati yung bata. Paano naman nasabi niya na hindi niya nakikita? Kapal talaga ng mukha mo. okay, ang problema, ayaw maniwala ni Tutoy na... Wala ka na po, Kapal kinukuha ng ko. mukha mo. Pero Totoy, Ipa-DNA mo, Totoy. manahimik ka. Ipabayad mo mga naibasang ka na ko, ipakita mo man lang sa atin yung picture. Okay. Kasi para makita ko, kung makita Totoy. ko, malay mo yung lukso ng dugo. Totoy,
Opo, kabuanan ko na. Ito, Hindi ka naniniwala na anak mo. Pero may nangyari sa inyo ni Hanika. Ay, meron po, sir. Ayun! Baog ka ba? Hindi. Hindi po. Oh, ay! Asawa ko. Malamang. Pero may, nung... may kalibin kasi yan, sir, nung panahon na yun. May tinuturo, may kalibin. Ewan ko dyan, sir. Kung Hindi nga ano na, ipagre-reno. tataksin lang yan sa ano. Obligasyon niya. So, Patunayan mo na pero, lang. hindi kasi nung buntis siya, nag-uusap pa kayo. Opo, kasi nga pinauwi pa nga niya ako sa Bulacan. Okay. So, Kaya desisyonan... hindi niya matatanggi yan. So, malay nyo, kayo ang kauna-unahang istorya dito sa Tabang Ora mismo na ipa-DNA. Tama yan. Tama. Willing ka ba, Tutoy? Kung sakali na magdesisyon yung aming mga kasama dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na ipa-DNA, willing ka ba? Opo. Tutoy? Yes po, yes po. Okay. O, willing naman siya. O, paano naman ako pag mapatunayan ko? Ha? Paano naman? Hingi kayo ng sorry sa akin, ha? Dahil sa, sa post nyo sa akin, ha? Lahat yan, pati sa anak ko, ha? Tapos hindi lang, pati yung gastos ng panganganak ko, ha? Bayaran mo. Kasi dapat ikaw naman talaga. Magkano bang ginastos mo sa panganganak? Ano po, nakautang po kasi kami ng 40,000. Uy, malaki. So pag lumabas sa DNA na talagang anak ni Juan, sagutin sisingilin niya mo. lahat. Pwede naman yun, sir, pwede, sir. Hindi ako papayag ganun, sir. O, ano Tutoy? Hindi po ako papayag na ganun. Bakit? Ayaw mo pumayag, di ba? Sabi naman, bakit ano? So, ikaw Tutoy, ang paninindigan mo talaga na hanggang hindi mo napapatunayan na anak mo, hindi ka magbibigay. Hindi ako nagsusustento. Pag anak ko po yan, siyempre, anak ko yan eh. Di ko, mag-ano ko. Kung sa tatay, mag-ano talaga ako, mag-ingwa ako ng ng pera. Kung sa tatay dyan. Bakit nag-iisip ka pa sa akin ng hindi sa'yo? Grabe ka naman. Grabe ka sa akin. Ako na nga itong niloko mo, no? Sobrang kapal talaga ng mukha Okay, mo. Sobrang ganito na lang Tutoy. Sasamahan kayo ng aming team sa tanggapan ng CSWDO sa Iriga para magkaharap kayo. Okay ba yun sa'yo? Hindi naman po. Okay. So, panindigan mo yan, Tutoy, bilang lalaki. Humarap ka para magkaintindihan kayo. Nakaharap naman po ako. Okay. So, haharap ka doon sa CSWDO. I-schedule natin. Hanika. Sige po. Oh, Buo okay. ako dyan. Okay. Humaharap ka? Tagal mo nga hindi humarap? Nagtago ka nga. Pero, Tutoy, mahal mo pa ba itong si Hanika? Tutoy, Hello. Yes, mahal mo pa ba itong si Hanika? hindi sir, may asawa po ako. Pero noon, mahal mo siya. Noon, Kahit may asawa ka. tao lang naman tayo sir eh. Yeah. Okay. So, anong gusto mong sabihin, Totoy, dito kay Hanika ngayon, bago kayo magkaharap-harap sa CSWD? Yan na lang sir. Anong mensahe mo sa kanya? Wala na akong sasabihin pa. Wala ka nang masasabi sa kanya? Okay. Ikaw naman, anong gusto mong sabihin kay Sandy, kay Richard, at kay Totoy? Para sabihin ko sa'yo, ang kapal talaga ng mukha mo, ha? Tinatanggi mo, lahat-lahat, simula. Baka sabihin ko pa kung anong lihim mo, kung anong ginawa mo pa sa akin. Gagawin mo pala sa anak natin. Kapal talaga ng mukha mo, tapos ngayon itatanggi mo, hindi mo anak. Pero noong una, pinapalaglag mo, di ba? Tapos ngayon, matindi. tinatanggi mo, kapal ng mukha mo talaga. Sobra. Matinding mga akusasyon. Ikaw kasi wala kang konsensya, ako may konsensya ako. Ibig mo sabihin, gustong ipalaglag noon ni Sandy? Yes po, Bakit dati. daw? Kasi nga po, yun nga po, may asawa nga po siya, hindi pa daw pala hiwalay. Ikaw yung nag-iisip niyan. Sandy, gusto mo daw palang ipalaglag? Hindi sir, siya yung nag-iisip niyan. Siya nga yung nag-post sa akin eh. Na, alam ko nga yung bilihan ng Bilihan ng ano? ng gamot. Anong Siya gamot? Siya yung gusto mag-ano niyan eh. Kasi gusto niya yung... Kung ako din sana ginawa ko, bakit buhay yung anak natin? Ha? Lakwat lang siya, naglapwat siya. Diba? So, gusto pala noon ni Sandy ipalaglag. Opo. Pero ikaw daw nakakaalam ng bilihan ng Hindi ko gamot. po alam siya yun. Okay. So, ganun na lang. Sandy, Hindi naman kailangan na magtagal pa tayo. okay. Ganun na lang, Sandy at Hanika.
sasamahan kayo ng aming team at ang aming team mismo na Ako Bicol Tabang Ora mismo ang mag-witness at isiset natin yung paghaharap nyo sa CSWD sa lungsod ng Iriga upang nang sa ganoon ay magkaunawaan, magkaintindihan kayo kung ano ang dapat mangyari, lalong-lalo na hindi para sa inyong dalawa kundi para sa bata. Opo. Kawawa naman yung bata. Tama. Kawawa naman. Kawawa yung bata pagkatapos magpasarap, ngayon nagdududa na, may mga duda na ayaw na magbigay ng sustento kasi may duda na baka kamukha ni Pablo, kung ni Pedro, ni kung ano. Mahirap yan. Okay, so para sa bata, Sunday ha? Yes po. Okay, mahilig ka magpasarap Sunday, dapat iniisip mo rin yung kapakanan ng bata. Sir, hindi naman sa ganun, sir. Huwag po kayo magsalita ng ganyan. Hindi, isipin mo, hanggang ngayon nga, 4 na buwan na hindi ka man lang daw nagbigay. Kahit nagdududa ka, kahit diaper man lang o gatas, magbigay ka. Kaya po, 1 buwan pa lang po nagtatrabaho na ako. Pagkatapos mo manganak, kawawa ka rin naman, ano? Okay. Asan yung anak? Asan yung anak mo ngayon? Kasi di ba nagbanta O, asan daw yung anak nyo? Nasa Bulacan po, nagbanta po yung kapatid niya na wag ko daw dadalhin daw dito sa Bicol. Kasi nga po, iba na daw yung pag-iisip ng asawa niya. Pakialam ko sa asawa mo, hindi ko nga alam na may asawa ka, di ba? Okay. Paulit-ulit kayo. Okay, so nasa Bulacan yung bata? Opo. Okay. Nasa Bulacan Sunday. So yun na lang. Schedule natin ang inyong pagharap sa CSWD sa Iriga nang magkaharap kayo at magkaintindihan kung ano ba talaga ang mangyayari at anong magiging kapalaran ng musmos at inosenteng bata na 4 na buwan. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang lola mula sa Sagpun, Daragalbay nakaramdam ng pagkahilo matapos matumba at tumama ang mukha sa semento. Nangangailangang sumailalim sa ilang laboratory test. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, 2 mula sa inyo ang mapipiling matawagan at makatanggap ng tig 100,000 maingay kasi 1,500 pesos mag-aabuno tayo nito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Kasama natin ngayon si Nanay Cristita Garcia Mendoza, 83, 83 years old. 83 taong gulang at mula sa Sagpundarag, Albay. Humingi siya ng tulong para sa kanyang kailangang laboratory test matapos matumba at tumama ang mukha sa semento. Magandang hapon sa iyo, Lola. Magandang hapon man po. Opo, 83 years old na po kayo ngayon. Opo. Uy, ano pong sikreto para humaba ang buhay? Wala naman. Ano pong madalas yung kainin? Gulay? Gulay. Karne, hindi bihira ho? Hindi. So karne talaga delikado, ano? So dapat gulay para humaba ang buhay. So, kumusta po ang kalagayan mo ngayon? Mabuti naman po. Kailan po nangyari itong aksidente? Matagal na. Kuwan pa na. Bilib din ako sa iyo, Nanay. Malakas pa yung pandinig. Nakakakita pa ho ba kayo? Opo. Talaga, no? Okay, nasaan po kayo noon nung mangyari itong aksidente? Naglalaba ako noon. Parang natumba lang ako. Mawawalan akong mada. Dinala ako sa... So hindi naman kayo nadulas? Hindi naman. So naglalaba, baka naman na pagod kayo kaya bigla kayo natumba? Siguro, sir. May mga anak ko ba kayo or apo? Wala, sa Manila. Isa lang ang anak ko dyan. Isa lang anak mo? Bunso. Pero may mga apo kayo? Opo, sa Manila. Ilan ho lahat ang anak ninyo? 3. Nasa Manila yung dalawa, isa lang ang nandito. Opo. Yan yung kasama nyo dyan? Opo. Okay.
So, nung mangyari ho ba yung aksidente na natumba kayo habang naglalabas, sinong kasama nyo? Wala. Ikaw Yung lang? manugang ko naroon, nagluluto. Yun ang nakakita sa inyo. Opo. Madalas ho ba kayong makaramdam ng pagkahilo? Hindi naman. Maliban ho sa nangyari sa inyo na nahilo pagkatumba, may iba pa ho ba kayong iniindang sakit? Mayroon yung minsan sumasakit yung ulo ko, ganun. Kasi nagpa-CT scan ako noon. Bago ako natumba. So nakapagpatingin na po kayo sa doktor? Opo. Ano pong sabi ng doktor sa inyo? Normal naman daw CT scan, sabi. May mga iniinom ho ba kayong gamot or maintenance ngayon? Mayroon po. So lagi na kayong umiinom ng gamot? Sabi ko nga kay doktor, baka pwede akong bumundo na. Parang nagsasawa na rin akong uminom. Sa gamot? Ayaw, ang sabi ng doktor? Hindi pwede? Hindi raw pwede, maintenance na daw yun. Okay. May nabanggit ho ba yung doktor kung ano daw yung dahilan bakit kayo nahilo or nahimatay? Yun ang sabi, siguro high blood ka ngayon, sabi sa akin. Ayun, opo. Ito po, Lola Cristita, kasama natin ngayon ang magandang si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Sir Joe. Oh, Ma'am LB, ano ho bang maaari nating maitulong dito kay Lola Cristita na 83 years old? Wow. Actually, si Nanay Cristita po kasi kailangan niya magpa-to-the-echo. And then, may mga test pa po siyang gagawin. May ECG. Yun ang kailangan gawin kay nanay para malaman natin kung bakit na... So, yung pong mga pangangailangan na yun ni Lola na to the echo, mga laboratory test? Sasagutin po natin ang Ako Bicol Party. Oh! Subahala ng Ako Bicol. Yes. Wala nang iisipin si Lolang gastusin doon. Yes po. And then, mayroon po kasi si nanay babayaran sa doktor, yung sa professional fee nung to the echo. Kasi alam natin yung to the echo, may doctors, may reading fee siya. Hindi po ang sasagutin ng tabang ura mismo. Sagot din ng tabang ura mismo. Wow! So wala na. Talagang ura mismo. Wala nang isipin si nanay. Yeah. Wala nang problema. Kasi nakikita ko po si nanay kasi every time na pupunta siya ng hospital, mag-isa lang siya. Wala siyang kasama. So nakakapaglakad pa? Yeah, mag-isa po siya pumupunta sa hospital. Kaya sabi ko sa kanya, kailangan talaga natin tulungan. Tulungan na talaga. Okay. Ma'am LB, maraming salamat. Pakagaling ng Ako Bicol. Talagang ura mismo ang pagtulong. Ayaw po naman. Yun naman lagi sinasabi sa atin ni Congressman Saldico and Congressman Jill Bungalon na lahat ng tumihingi ng tulong, tulungan natin sa abot ng ating makakaya. Opo. So, maliban po dyan, Lola Cristita, sagot na po yung to the echo, yung laboratory at yung professional fee, wala ka nang babayaran. Opo. Maliban po dyan ay meron pang inihanda. Ito yung natin, Sir Jos. Ito na. Ito na po. May inihanda tayong tulong dito para sa iyo para magamit mo po. Ano po? Opo. So, at meron pa po tayo na ipapadala sa iyo. Ewan ko lang, kaya ba bitbitin? Mayroon pa tayong food pack para sa iyo. Galing sa palatuntunan ito. Pasok. Yan. Ayan po, para pa yan sa iyo. Galing pa rin yan kay Congressman Saldico. Ano pong masasabi niyo, Lola? Maraming salamat po sa Ako Bicol. Ayan. Tunay na ang Ako Bicol ay katulong na kakampi pa. Samantala, eto na mga kaksyon, mga katabang, tatawagan ko na ang dalawang maswerteng napili na mabigyan ng tig 1,500 pesos na laging nakasubaybay sa ating programa mula Lunes hanggang Biyernes. Unahin na natin ang ating masugid na taga-subaybay. Nandiyan na ho ba? Hello? Ay, sandali, lapit lang. Dito muna sa malapit sa akin. Sana yung ano. Okay, sandali lamang mga kaibigan, ha? Inaayos lang po yung ating mga gadget dito nang kami ay magkarinigan. Hello, magandang hapon po. Magandang hapon po, Sir Joshua, si Marlene from Intuginubatan, Albay. Ano po pangalan po ninyo? Marlene from Intuginubatan, Albay. Marlene Vidal. Oh yes, Torres ako, pero Vidal lang sa father. Ayan, Marlene Vidal Torres, ang kalab team ni Oscar. Ni Oscar Peligro. Okay. So, lagi mo ba kayong nanonood, Ate Marlene? Opo, Sir Joshua, always po naman, kasi libangan ko yan pag alauna. Opo. Oy, kayo ang maswerteng may 1,500 ngayong hapong ito. Saan nyo po gagamitin ito?
Ay, tuwan-tuwa po ako, Sir Joshua, kasi wala siyang uniform sa PE at saka sapatos na itim, pang uniform sa school, grade 7. Ibibili nyo ng uniform ng anak po ninyo? Opo. Very good! Anong masasabi nyo kay Congressman Saldico at Saco Bicol? Wow, thank you very much, Sir Saldico, sa Ako Bicol Party List, Tabang Ora mismo, kay Sir Joshua, kay Sir Jill Bungalon, kay Sir Saldico, at sa buong staff ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, pati sa inyo po, Sir Joshua. Alright. Thank you very much. Thank you very much also. Mabuhay po kayo. Congratulations. Opo, welcome po. Alright. So yan po ang ating unang nakatanggap ng 1,500. Eto pa, dahil dalawa yan. Eto naman yung pangalawa. Hello! Hello po. Magandang hapon po. Magandang hapon din po, Sir Joshua. Ano pong pangalan po ninyo? Michelle Dumduma po, from Piuduran. Michelle Dumduma from Piuduran, Albay. Opo. Okay, lagi ho ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo? Lagi po, nakaabang po ako lagi tuwing alauna. Opo, ano ho bang trabaho nyo? Sa bahay lang po, sir. Opo, anong ginagawa nyo sa bahay? Housewife po. Pag sinabi mong housewife, anong trabaho niyan? Kaasikaso ng mga anak, naglalaba, nagluluto. Yung pag-asikaso sa mister, kasama ba dyan? Siyempre po. Ano naman ginagawa mo sa mister mo? Inaasikaso din po, pagkain. Yan, okay. Winner ka ngayon ng 1,500 regalo ni Congressman Saldico. Saan mo gagamitin ito? Kung baon po ng mga anak ko, tapos pambili ng bigas. Yan! Mahal pa naman ang bigas ngayon. Opo, maraming salamat. Opo, akalain mo, nanonood ka lang lagi, meron ka ng 1,500, talagang maagang pamasko. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico at Saco Bicol? Maraming salamat po kay Saldico. Marami po siyang natutulungan, saka po sa Tabang Ora mismo po ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng bumubuo. Alright, mabuhay po kayo. Congratulations sa ating dalawang winner. Salamat. Na nakatanggap ng magang pamasko handog mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at mula sa puso ni Congressman Saldico. Luzon, Visayas at Mindanao, tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman, ano pa ang inyong hinihintay? Abangan nyo na ang susunod na ihahandog ng programa ni Congressman Saldico. Tuloy-tuloy lang natin na subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang